Isang magandang umaga po sa ating lahat. Weather update po muli tayo ngayon sa kalagayan po ng bagyong si Jideng. Kung mapapansin po ninyo sa ating radar, no, halos pumapagitna na po sa bandang sentro papuntang Central Luzon, ito pong si bagyong Jideng. At kahapon nga po, no, nagpaulan talaga ng sobrang lakas at tuloy-tuloy itong si bagyong Jideng na hindi naman po natin inaasahan, kaya dapat tayong laging ready, no, sa mga posibilidad. Ito po ang update. Muli pong namataan ang bagyong Jideng kaninang alas 4 po ng madaling araw sa layong 875 east of Central Luzon, no? Medyo malapit na po yan talaga sa ating Central Luzon. At yung kanyang layo din naman po, bandang east northern Luzon, ay umaabot po sa 900 kilometers per hour. At ang hangin naman po nito ngayon ay may lakas na po ng 150 kilometers per hour, malapit pa rin po sa sentro. At ang bugso naman po nito ngayon ay umaabot na po sa 185 kilometers per hour. At kumikilos pa rin po pa northwestward sa bilis po na 10 kilometers per hour. At ang central pressure po ay pwede at posibleng aabot po sa 955 kilometers per hour. Ngayon po, no, kung mapapansin po ninyo, hindi po maganda ang ating panahon. Ine-expect po natin na itong araw pong ng Sabado, June 10, ay magkakaroon po tayo ng maulap na panahon at malakas na pag-ulan bandang hapon, especially po bandang alas 4 hanggang alas 6 ng hapon. Tulad po ng naranasan natin kahapon, sobrang lakas po ng ulan na yan dahil na madalas naman talaga sa umaga medyo maaraw, pagdating po ng hapon ay doon po bumubuhos ang malakas na ulan. Sa ngayon po, no, hindi pa talaga natin totally nararamdaman yung lakas ng bagyong Jideng, pero sa ilang bahagi po ng Luzon, Visayas at Mindanao, doon po nararamdaman. Sa pagkakataong ito, pinag-iingat po yung mga lugar na mabababa, no, para po sa pagbaha, no, iwasan po natin maglalabas kapag tuloy-tuloy po ang pag-ulan. At kung kinakailangan mag-evacuate tayo at lumipat sa ibang lugar, sa evacuation center, ay gawin po natin kagaya na lang po ng inuutos ng PAGASA. Ganun din po sa lugar na medyo mabubundok, mapupuno, imuwas po tayo dyan para sa landslide. Lagi po tayo may flood advisory galing po sa PAGASA. Patuloy ko po kayong i-update, no, and please stay tuned lang po tayo para at time to time ay ma-update ko po kayo sa kalagayan po ng ating bagyong Jideng. And please don't forget po to like and subscribe. Maraming salamat po.